Hello. Hello. Di mo naman binabanggit intro mo eh. Paano tayo makakaano yan? Talk shit, syempre. All destination ah. Sana, talk shit in the house, yo. Ayan. 2-6 ha. Wala na si Tatsi. 2-6. Ah, si Tats. 2-3 decks. 2-6 yung ano, yung chicken. 2-6, 2-3 decks. Bakit mo ito? Ito yung Oo. fake loadout. Fake loadout, yung ano. Fake stats, yung ninja. Yung chicken pa lang sa akin, ang sakit na. Sino nangyari? Yung chicken pa lang, ang sakit na. Alipasok ko doon, ang tagal. Oh, nabuhay ka? Hindi naman ako namatay eh. Tayo inuna eh. Hindi na ako pinansin. Pangit naman ang bungat ng kalaban. Hindi ko yung matimingan yung item yung late DNSF kahit sa PH. Nakakalimutan ko i-do. Game talk, game talk. Sakit, grabe. Grabe yung banda. Ako ng ninja. Oo, ang sakit niyan. Ang katipat chicken nila. Bakit nagpalit kayo ng Discord? Wala lang, ginawang kami. Wala lang, ginawang kami. Mas maganda dito yung pangit dun eh. Tingnan mo, nahirapan ka pumasok, di ba? Yun lang naman ang gusto ko eh, yung mahirapan kayo pumasok. Ano ba yun? Oo. Masusunod meron ng fingerprint muna. Oo, bago makapasok. NBI clearance, magsasubmit. Tinaray ko kanina kasi yun. Hindi ko napansin. Magre-react pa na. Talaga si Tok eh. Talaga ko. Naka-demon side. H. 2K Dex. 2K Dex yung sniper. Uy, grabe. 3-6 naman to. Grabe naman yung kalaban natin ngayon. Tuesday pa lang ah. Ay, 2-5 ninja. 29S yung priest nila. 29S. Ano lang. Ay. Yung sniper, ang sakit nga. Hindi ko mahanap eh. Papangit nga eh. Aray ko, dinaanan ako dun ah. Matay na yung pare nila. Dinaanan ako. Wait lang ah. Palabasin nga natin sila, nahihirapan akong... Hindi. Labas tayo, labas. Nahihirapan ako doon sa lobby. Maano lang tayo dyan ng apoy ng ng mga yan o kaya mahampas lang tayo niyan, tabi-tabi tayo. Kunin ko yung sniper top. Ninja sa akin. Kaya panapon ako. Takot-takot. Eh, Sana pinilingkan ako sa mukha eh. ang sakit nga eh. Oh. Yung purple lang, ang sakit na eh.
Yung ikot. Yung nasa paligid niya, kagaya mo. Yung 3 plus. 3-6 ba yun? Ano mahina dyan? Tuesday pa lang, di ba? Parang Sunday na. Ay, Sunday pala ngayon. Kaya naman pala tok eh. Sunday ngayon. Super, super advanced. Kaya pala. Sunday nga pala. Ganyan. Araw, kakabotan na. Kaya nga, hindi ko na alam, kaka-BH natin eh. Visit na yan. Naka-PH nyo, level 70 na si Toxic. Tama yan. Nightmare tayo, diretso neto, KBM. Kumakain. Hindi pala kung sasama pa yung sitats eh. Hindi na nga eh. Wala nga siya may wala siya matatanggap din. Naumay siya sa character niya. Wait. 19 int, Creator, Suno, 15. 2-4 deck sa barel-barel. Ninja 1-4. Priest 1.4M. Yung barel sakit yun kahit unahan lang natin. Game talk. Okay na, patay na. Patay na. Okay, dito lang ako pepestong ko yan. Nanalo rin. Grabe ni Kuya Mokorode. Si Borobio. Maaari ba? Excited na yan mag-Whitesmith. Ang crystal na lang. 500k na lang yan. 500k crystal na lang. G na yan. Na-hold ako Ay, hello guys, shoutout po sa mga nandyan. Hi. Happy Father's Day po sa lahat ng mga daddy nyo. One to STR Chicken. 1 3 Gypsy. Aji. Mukalaban yung yung 1 KSDR. Patayin nyo yan. Patayin niya. Patayin nyo yung stalker. Hindi, yung Kinig ako champion yan eh. nakaraan. Kinik ka? Saan? Yan? Patayin natin yan. Kinig ako sa... Grinding? Tinaulo yan. Naulan Malasulan pa rin dyan, Tok. Ano yung kakabuhos lang, mampuna naman. Natandaan mo pa yun, Tok? Noodles pangalan yun Sabi ni Tok, kinik ako niyan. Buti natandaan niya pa yung noodles si pangalan. Kinig ako.
Sa grind. Sad. Oh, sa grinding daw. Sa 75 greatest ka na sana general. talk, no? Ano na tayo mamaya? Orc zombie na tayo mamaya. Orc Warrior, 70 ka na eh. Orc warrior na. 70 ka na nga eh. Alam na Ano ba yun. bigay doon? 600 bigay sa orc zombie. Malaki doon. Maniwala ka. Kita ka ni Kuya, normal attack ka lang daw eh. Nakita ka ni Kuya eh. Kaparty ka niya. Nagno-normal attack ka lang daw eh. Nurse ulit, sila ulit. Yun ang technique, kuya. Pinagbabawal na technique. Nakita mo, naka-attack 2-6 eh. Ito pala yun. Tatlong Hindi, 1-4 tatlong sa spot kanina. yun, kuya. Oo nga, pero yung isang patay ka, ako tatulog killing eh. Sa atin chicken eh. Kaya siya, sa kabila ka pa dumaan. Kaya nga eh. Namaka ako dun. Ay! Ay. Lahat may ano eh. Ang sakit eh. 2 plus na mga yun. Yan yung kanina eh. Ayan nga Yung yun. kanina. Ayan nga. Oh, fake loadout na ano. Gypsy. Ay ano. Ninja. Green tip lang ang napapatay niya eh. Oh, 148 talaga siya. Naka-spend niya ito. Naka-pen. Alis ng pen accessory. Eh, chicken na to. God, pag nag-white smith ka, makakalakad ka dyan. Sinuti sa kanya. Oo, makakalakad ako dyan. Saan makakalakad sa chicken? Hindi, sa ganyan, yung sisirain niya yung ano. Shield nung umpisa. Yung Okay. Ayos na naman kasi yung ninja eh. Madali silang Wala mastay. na siguro pen na. Nakita ko niya. Taas, oh, ang taas ng pen nun. 1-4 lang. All pen. makati na pala ng physical damage. 52%. Game. Kahit lang natin. 200. Tok, kamusta divinity mo, Tok? Okay pa ba? Tanong ka lang kung anong kailangan mo. Tanong ka kung anong hindi maintindihan. Nakakuha ako ng ano, ng purple na ano, Destination. kanina. Sila Priya. Bakit palagi ito? Ay, nakaban sa akin. Ay, si Bal. Bakit ang sasakit? Wala sila Martis. Ay. Priya, masakit sa kanya. Yung ano, yung sniper. Ay, yung ano, Sa progress mo. stalker. Masakit yan eh. Parang tumapat din kay Faz. Parang ang hinampas ni Faz din yan. Ba naman yung mga kalaban natin? Ganun mag-aano. Unahan nyo nga yun. Yung Bria, unahan nyo. Hindi mo kaya unahan yan, Tok. May hide yun eh. Mahirap po naman Hindi stalker. kaya. Rodi, hold mo nga. Tignan mo, mas mataas pa nga buhay niyan sa'yo eh. 1.5M eh. Unahan namin. Paano unahan yan? Kahit pa unahan na. Kahit naunahan namin, naunahan kami. 1.5M yan eh. Paano din na-hold ni Kuya? Eh, mas malayo range nun kaysa sa kay Kuya.
naglaro yan. Ayun, kulang nga. Ngayon lang maglalaro sila Martis. Oo nga. Kaya pala. Kaya walang umarap sa mga laro ito eh. Ayun na, nandiyan na si Martis. Kulang na isa si Martis, oh. Sumali na kayo guys. Palaruin nyo na siya para may humarang na. Alis muna ako ah. Punta muna kay Martis. Gusto yung mabugbog. Gusto yung mabugbog ko, eh. Puro mga malalakas talaga itatapat dyan. Sana win Kaya nga, sabi na eh. Masang awa pa. Sabi na, wala sila Martis. Sino wala? Need carry ang butik. Ito tingnan lang. Para pa. Ayun eh. Putnik. Maganda. Bubugbugin ko itong mga to. Sige, Tok. Takboy mo agad. Putnik pa kayo, ha. Sige ka, ano? 1K in. Ninja. 1-1. May mamamatay si Reflect dito. 1-3 dex. May mamamatay sa reflect dito. Zero ka nga eh. Si Crody oh, mano. Bilis niyo ba naman, eh? Sige, hindi kita ibabak. Mauna ako. Sige, hindi kita mababap. Okay lang. Eh, mauna ka. Tingnan natin kung mauna ka. Oh, nag-link ako eh. Wala pa rin to. Oy, wala. Inuurat po si Kylie ah. Ay, dyan na yung mahabang name mo. Richard Kenneth Songko Fabricante. Pa-shoutout po. Eh! Adonis. Adonis. Si Shadow Strike. Eh, Shibal. Mon, hanap ka. 1M ah. Buhay nun ah. Nino. 1-3. Ay, 1M. Ano yun? Ilan yung STR nun? 1-4 lock. Ang signal ko. Tok, pumasok na ako, Tok. Wala nga yung signal ko, eh. Ito yung sobrang reflect. May reflect ha. Ayaw nga, pati sa akin, gagi. May reflect ha. Tok! Ay, wala pala si Tok. Shit pala. Cross drive lang, kuya. Lag ako, kakainis. Tok, pahil ako, Tok, pahil.
Mon, nandiyan ka ba, Mon? Ay, may kaano niya. Hindi, Adonis ba siya? Hindi naman siya Adonis, ah. Pare. Ah. Game talk, game. Yung freeze nila, ah. Wait lang. May stun siya eh. Di makuna talaga yan. Paladin yun. GG, well played po. Parang siya yun yata. We recently got some new stock. Anything catch your eye? Akala ko, ano bang guild ni Mon dati? Adonis ba? Hindi ko maalala kasi. Mga summer bobo 1-1. Dalawang ninja. 1-1, Summer Bobo. Wait. Pari ito. Walang Pristo ha. Ingat, Tok. Ingat ka lang. 2-4 yung isang ninja ha. Nakal na si Batman. Tracy Aquino, shoutout ko rin yung Adonis. Hello po. Shoutout po sa inyo. Yung 2-4 ah. Okay na. Isang ninja na lang. Okay. Isa uy. Hello guys. Shoutout po. Game talk. Ayan. Ano ba yung inaabangan mo yung SP? Hindi, lahat ng buff. Tapos yung SB yung inaantay ko na nabitaw mo na. Inuuna ko nga yung SP. Kasi pagka nauna ko na yung Lex, pag blink mo yung SP napupunta sa akin. Pa-shoutout mga taga Valenzuela. Shower route, guys. Yun lang inaantay ko eh. Binato na ni Tok yung buff. Okay. SP yung tinitignan mo eh, no? Yun nga yung nakikita ko eh, syempre. Ibig sabihin, Ako nauna ko na yung SP. Kasi pag blink mo, pag inuna ko yung Lex, pag blink mo, yung SP napupunta sa akin.
Ah. Okay lang yun. Iiwan. Okay lang yun, di naman may iwan ng Lex eh. Yung Lex, Oo. hindi, naiiwan din. Naiiwan din? Eh di, ano yun, bago, pagka SB mo sa akin, tatagalan ko onte. Hindi, mabilisan lang, pansans lang. Ah, kaya yun. Bago ako umalis, kaya na yun. 300. Ito, malalambot lang to. Alam mo, dahil sa Divinity, halo-halo na 200, 300 yung mga Agi. Kaya nga eh, minsan hindi mo mala. Halo-halo na yung mga stats. Ako nga, final crit ko na 30% final crit. May nagtataka si Kuya, mga malakas na ako sa kami. Normal attack. Kaya, Garit. tingnan naman pala si Toxic eh, pag-grinding. Visit, Kuya, normal lang kami. Ayun, kita ko to, atak-atak pa lang eh. visit ka, comedy ka, talk. Crit build ka pala pagka Crit. grinding, no? Nakaka-crit build pala eh. No? Dapat nag-attack speed ka na talisman. Dapat nag-attack speed ka. Talisman. Yung divinity ko eh. Di ba ako nag-MCH? MCH muna ako pagkatapos. Di ba magko-close door pa si Kuya? O sige. Ah, Kakain sige. kami. Tapos kakain kami, tapos rekta ano tayo, nightmare. Ah. 5-man nightmare na. Wala na si ano eh. Wala na si... Sama daw si Tats. Wala lang daw XP. Sabi niya, Yun okay. lang. Eh di, ipunin na lang niya yun. Di naman kailangan mag-30 ngayon eh. Sabihin mo, hindi mo naman niya... Wag na muna, para sama tayo 5, kamo. Kasi, hindi naman niya kailangan... Hindi naman yun, ano, pwede naman siya next week eh. Mauubos at mauubos din yan. Ano? Maubos din naman yun. May limit na Kaya may yung ticket. dating guild nila Mon at and ate Val. Ah, okay. Oo nga. Adonis nga daw sabi ni Garga. Extra NPC ba yan? Ano kuya? NPC silaway ganyan. Ang bad ba kuya? NPC ba daw sila? Why daw ganyan? Yung kalaban. Baka naka-fake load up, lalo na yung GC niya. Grabe si kuya, matrash talk to. Oh. Trash talker na Koreano. So, Wala. Hindi ka na sila. Ano ba? Level yan. ay, grabe ka naman Kuya. Nasasaktan si Top Shit. Na-observe ni Tok. Eh, mga kauri ko yan Kuya. Mga kauri ko yan. Eh, Double digit. Kaya, 43 yung isa. grabe ka naman kuya. May mamamatay sa reflect niya. Siya, bigyan mo sa Bigyan kanya. mo na. Bigyan natin yun. Bigyan mo na. Ay, wala na. Magic na yan. Tirahin mo ako, tirahin mo ako. Pukay mo to. Normal. Siya yung hinahabol. Siya yung hinahabol eh. Hindi ko kasalanan yan pag pumunta yan dito ah. Hindi mo ba gusto Siya eh. siya talaga yun. Bagal na taxi mo pa to. Sabi kasi mag-talisman ka level 25 eh. Dapat aga-SPD ka. Patayin mo Tok. Ay, mo na. Hindi, nagpalit ako eh. Naka-ano ako eh. Hindi ko kaya na reso. Natapalisman ako eh. Di yung reso ko, 10 seconds bago mo gano'n. Para lang dun no? Nag-change ka para dun lang. Loko. Ay, bakit? Ah, meron pala sa loob. Sick road. Kung pakasakali manalo sila, ano? Hina. Yan, yung team na yan. Ang sasawaan nyo naman, grabe. Ayan o, si Slash. Pas. Si Paz. Si Faz. Yung outfit medyo di ko nakilala. Hindi, nakita ko tayo nga eh. Grabe si Faz eh oh. Isip ko to, kuya. Kaya tayo NPC.
Nakatana to costume. Flex eh, no? Pag nakita mo talagang alam mo, ay, si Faz to. Takbo. Takbo Visit yan. na yung Faz eh. Takbo, takbo. Hindi ko makagalaw yung isa. Yasha, patay mo. Patay nga ako, ang sakit din ng ninja na yun eh. Ako pinareso. Si, yan eh, Ethan Bibi yan eh. Dalawa pa rin yung Namatay ka sa dorado sakit rin. ni Yasha, namatay ka. Oo. Oo, ang sakit niya ni Ethan eh. Pwede na tawat kasi nila eh. Sila Martis eh, no? Negative 1 sila, sayang. Grabe attack niya. Papakamatay na ako. Kita mo yung talk, yung SB mo tatagos lang sa kanya eh. Oo nga, bakit ganun? Walang kwenta. Fake. Fake. Nag-SB po, walang kwenta. Ang dali na lang ngayon, no? Magkaroon ng magic reflect kasi meron sa Meron sa Divinity. meron sa Divinity. Bilis lang mag ganong katok. Wait lang natin, ah. May nakuha ko magic reflect. Oh, dun mo kunin yung magic reflect. 2,500%. So, magic reflect no, 38%. Physical damage reflection, 52%. Kaya pala medyo nangingilag na sa isipas eh. Di ba? Nakita mo si Paz, nanginginig. Baktot-baktot niya niya. Gumaga, kumakaway yung tenga ni Paz eh. Di Kaya wala. pala medyo ano eh, no? Medyo alanganin na balatan na kagad. Nakita niya si Toxit, ay puta na si Toxit to. Tapos reflect mo to sa akin. Medyo nagdadalawang isip kanina, babalatan na eh. Oo nga eh. Sa Sa, Ugod eh. Tingnan mo si Ethan, di na gumalaw sa base, di ba? Takot eh. takot kasi may magic reflect ka na, no? 3-1 na, Paladin. Yung chicken, 3-1, 1-8 yung dex ng sniper. 2K yung int ng Alke. Yung isa, 2-7 sniper. Ano ba yun? Ang sakit naman nito. 4.7 M buhay. Hindi, kaya to. Wait lang. Kunin ko yung mga snipe. Game talk ah. Game talk. Game. Ay, ako na tinalunan. Ito lang pala. Sakit. Yung priest ah. Yung priest. Yung priest na. Sige lang. Buhay yung creator ah. Patay na priest ah. Okay, ano lang. Takbo. Nabuhay yung priest ah. Takbo tok, huwag ka dyan. Yung pari lang unahin yung Patay na. hindi kayo nakakatakbo ako. Patay na. Parang yan. O yan. Kaya. Okay na. Takbo lang tok, ano ka muna, heal ka muna dyan. Wesh. Wala pang update no. Susunod, 1 bounce lang kami ng shield boomerang nyo. Kala nyo. Nakapatay si Toxit. Tignan nyo, nakapatay. Oo nga no. Ano kasi yung reflect ni Toxit? Grabe. Reflect ba yung prey? Akala ko ano. Grabe. Ang lakas naman ng priest namin. Kaya napatay Akala ka ko dito. normal attack yung pumatay. Reflect pa. Ito, yung yung una
ang sniper, yung malambot. Yung sniper yung sniper. Wait lang. Labas sa akin. Huwag niyo pasukin. Huwag niyo pasukin. Hayaan niyo. Game. Ow! Hindi. Nagsintas lang ako. Nagsintas lang. Nasa akin na yung chicken na. Nasa akin yung chicken. Sakit! Ay, inuuna ako ng chicken. Mana. Sige lang, takbo ka lang dyan, Tok. Layo ka, dito ka sa akin. Hindi, malapit na. Nakamana na. Matay si Kuya, yung priest ha, yung priest. Nabuhay na yung sniper. Ito na. Sige. Ah! Inuna ako ng lagi, ng chicken na eh. Kuha yung isang sniper ha. Sige lang, magkakareso na ako. Okay na. Yung priest kuya. Get priest na. Nakapag-rest ulit. Yung paano ng chicken? Walang mana, Yasha. Sige lang. May na-rest ulit ah. Magkakamana na ako. Kapag-rest na ulit ah. Nahabol nga ako ng chicken eh, kaya lumalayo ako. Priest. Sniper boy ah. Yung priest na, all priest na kayo. Para ma-hold na yan. Wait lang, layo muna ako. Nakareso sniper ah. Unat. Sige lang. Sige. Sige lang, wait lang, mamamatay na to priest. Mamamatay na. Okay, go. Layo. Meron pa ito siya. May reso yun ah. Baka magreso yung priest ah. Layo, tok. Sige, takpong malala ako. Alis dyan, alis. Alis dyan, Tok. Huwag ka dyan. Lumayo ka na malayo. Binubuhis namin yung buhay namin para sa'yo. Yan na. Yan na. Dyan na. Huwag nyo na paalisin dyan. Nakakabol sa akin. Yung priest baka makapag-reso yun kasi ang tagal natin. Dito na ako. Sige kuya. Nice, very good. May pan-tiktok ako. Ang hirap, Tol. Mababuff yung, oo. Ano daw, hindi na siya magba-bounce back.
one bounce lang siya. Grabe yun ah. Tindi mo dun tak ah. Apakaangas mo naman. Siyempre, toxic yan eh. Pero ang sakit din nun. Ang sakit ng ano. Masakit yun, yung tangke. Oo. Grabe yan. Hindi nga makakilos eh. Lagi akong pinapatay eh. Yun. Wap. Pero si Kuya MPC na naman. Sabihin na naman niya NPC yan. Uya talaga. Reward to, Tama reward. naman you guys. Sabi ko nga nga, busy lang. Bawa naman. Nag-aano si Kuya. Grabe naman kayo guys. Sinasabi niyo na NPC yan. Wag na sabi mo yung busy. Binababaliktad ka Kuya. May mamamatay dito sa red. Bala sa rank guys. Yan, nakita mo. Lang to ni Yasha yung pinapatay ko. Ay sorry. Masyado malawak yung range eh. Ayan, bakit ganun yung ano? Nalilito pa ako sa pwesto. Buti naman pinagpahinga tayo pagkatapos ng laban na yun. Bakit daliri ko doon kakatubig ko eh. Mix na lang. Ay, sorry. Maingay ba yung stream ko? Naka-on fan nga ako. Eh, pero naka-headset naman na ano, wire. Kaya. 800, 700, 1k bit, freeze. Game to ka? Pag-reso pa nga. Ha? Hindi na tatapos yun. Hindi, ngayon pa lang. Ayan. Pero result na pinakita. 1 pa lang naman, babe. May pinapakita din kada ilan na nakay. Ah. Sino kumakain dyan? Hindi kayo. Hindi nag-aalok. Game Crowd. Diba? Si Croding kumakain. Hindi nag-aalok mo to.
mo ito siya. 1-4 Dex, Sniper. 1-7 Ninja. Whitesmith to, Crod, di mo ba namimiss? Walang priest to Lalambot. Kaya, lalambot. 1-8, 200 yung buhay. Ito. 450 buhay ng Ninja. Game to ka, game. Game. Wala siyang buff eh. Uy, ba't free screen? Grabe naman. Hindi nakaano. Nag-drive siya eh. Ang dami si Crody, oh. Ang dami si Crody. Piso. Ano yung piso? Ano? Pero bakit may piso ka? Wala ka naman barya, hindi ka Whitesmith Sobra sa lakas. Grabe naman. Mahirap niya yung isa lang. Nag-aasin na yun. Ah, After, tatry daw ng ranking ng muna. Dalawa. OR. 1 to 5. Kailangan niya 2 DPS. Kahit rank 1 to 5. After KBM, Sige. Sige, sabihin ko okay. Regular. Grulak pa. May grulak. 10 PM okay. Oo. Crody, mga tropa mo. oh. Tropa? Tropa ni Crody ang mga yan. 10 daw ng in-game. Level pa sa akin. Oo. Okay na yun. Kakain tayo. Kaya ko naman i-open kay Crod eh. Ayun, doon yung gawa. Oh. Nice. Hindi ko nakita yung stats nito. Okay lang ba? Kaya. Nice. Nice. Grabe naman. Ay, just letting lang eh. Just a bit. Ano? Sama ka ng Cortina, yun. Sino tayo nun? Sino pa una? Dalawa daw. Alin? Dalawa na lang ba yun? Ano ko, tanong ko si Nayon. Si Nayon kasi nagsabi Garga and Crod eh. Ay, yeah, siya eh. Ask ko siya. Pumasok siya eh, nakabuff ako. Hindi walang nangyari. Hindi rin marunong, yun eh. Tumiming. Patay na. Ano? Ginago siya ni Kuya eh. Kasi pinatay siya. Patay ka nun Kuya, assassin? Nakatayo na ba yun yan? Patay siya kanina eh. Hindi, ako naman inatake ng assassin kaso nakabuff ako eh. Nag-come to me ulit eh. Mm. Kaya niya, kanina hindi ako target. Just din nila. Tapos naglapit ka sa akin? Ba? Just din nila ako dyan sa starting area. And second Oo, batch, nangyari I sa making sa attack target. Ah. So siya patay na. Sila ulit, sila na ito. Flash. Ish. Straight daw. Gusto mo ng KBM after KBM? Yun na yun. Si Neko Let's go to Gilly. 2.2M.
Dex. 1.9. Ineko. 1.5 yung ano, hindi yung isang sniper. Malamok. Kuya, ganti ka. Di ba kalaban mo to kanina? Eh, nag-freeze screen ako. Yung freeze nasan? Dito pala. Ano ako eh. Na-silent ako. Wait lang na yun. Wait lang si. Nagki-KBM pag kami. Hindi ko alam crud eh, kasi sinayon lang yung nag-ano sa akin eh. Yung Neko ah. Okay na, patay na. Last run. Last. Game crowd. Floor 10 lang ba? Tara. Oh, yung pinakadulo. Di tayo nag-KBM ng isa eh. Nung may bug. Sila ulit. Kasarang to ako. Sila ulit ah. Ulit. Kaya ganti ka kuya. Kalaban natin sa IS to kanina kuya. Ineko. Shoutout to Neko. Asa na yun? Patikan. Eish! Alam mo, kita kitang tumakas. Hindi ko pa nga masuot yung ano ko, PVP ko na accessory. Pag nag-ano ko, 3K. Sakto na kaya yung 2K? 2K int. Ah! Hindi ko makuha. Yung ano yung yun. Yun naman. Tapos na, no? Okay. GGTY. Nice one, guys. Sweet little bumblebee.